Hi, Glenn here. Welcome again to my channel. For this video, ay review natin yung Simply Matte ng Detail Makeover. So, meron ako sa kanilang dalawang shade. So, meron akong binili na dalawang shade sa kanila. Isang SM613. So, ito siya. Yan siya. So, red. And then, the other one is SM11DZ. Ito naman siya. Para siyang red-violet yung kulay niya. Parang ganun. So, this one, nabili ko siya ng 149 pesos sa Landmark, Trinoma. Bago lang ata yung ano nila doon, yung stall or kiosk. Oo, kasi dati walang detail dun eh. And then, panakubarat ko ng bitin. Makakatapos na natin ng knee. Mga ganun. Doon ko siya nabili. So, curious lang ako sa kanya kasi 149 pesos lang siya. Eh, usually, ang alam kong matte lipstick is from Everblena. 165 yung alam kong pinakamura na. So, nagulat ako, mayroon pa palang mas mura doon. So, ito nga. And then, yung packaging niya is ito lang. Black lang. So, ayan. Black lang siya. And then, may nakakay lang na. Yan, Simply Matte Detail. Simply Matte and Detail dito. Dito. Hindi nga lang sa product na to. Kung kayo eh yung maselan. Ayaw nyo ng product na may paraben. So, I guess itong lipstick na to eh, hindi para sa inyo. But for me, wala naman sa akin siyang cash. So, ayun. This one is made in PRC. And 4.2 grams siya. So, ayan. And then, dito naman sa lipstick na to. So, ayan. Black lang din siya. Ayan, diba? Mas gusto ko yung mga gantong packaging yung black lang. Parang ang sauce niya tignan, parang ang lakas ng dating yung pagiging, parang yung may class tignan yung gano'n niya. So, yun. Plastic lang yung kanyang nalagyanan. So, walang problema pag nahulog. So, yun lang siya. And then, pakita ko na sa inyo yung kulay niya. Swatch ko na siya. Okay, so wala akong nilagay sa lips ko na lip balm or lip moisturizer. So, para makita natin talaga kung anong effect niya. So, ayun. So, unahin natin itong si SM11DZ. And also nga pala, yung kanyang, tawag ito, yung kanyang design. Ayan yung design niya. Hindi siya yung typical na yung pag bumili ka ng lipstick, yung nakaslant na ganyan. Ganyan yung design. Tapos naka, ganun. Oh, this one hindi. Kasi ito, straight siya, then may curve, and then nandito yung pinaka-slant niya. So, ayan. So, tingnan natin. So, ayan. Yung kulay niya. Lipstick na to, hindi siya typical na matte lipstick na pag in-apply mo, dry sa lips. This one, hindi. Hindi naman siya ganoong ka-creamy matte. Tama ba? Oo. So, parang in-between siya dun sa matte na typical tsaka dun sa creamy. Oo, nandun siya sa in-between na yun. Kaya, okay siya kasi hindi mahirap i-apply kasi ngayon hindi siya dry. At the same time, yung pagka-creamy naman niya, hindi yung, diba, may creamy na medyo glossy, tignan siya. Hindi siya, hindi. Matte talaga siya. Yun nga lang, yun nga, creamy type. Hindi siya yung sa, diba, may creamy matte yung may bilhin. Yun yung talaga malambot talaga siya pag nilagay mo. This one, hindi naman siya ganoon. Ganoon kalambot ilagay. Oo, ganoon. And then, meron siya taste. O, may taste siya. lasang perfume. Ano, fan na fan talaga ako sa lipstick na may ano, may aftertaste. Aftertaste pang tawag din. O yung pwedeng i-turn doon. Basta yung ganun, yung may lasa siya. Isa yung parang wala lang. Pero yung lasang hindi naman siya yung parang lasang chemical. Hindi. Mabango siya. Yun, so i-apply ko yung pangalawa. Yung tawag sa yun. Itong SM6 Flirt. Okay, so with this one naman, pansin ko lang mas madaling i-apply ko. Kasi dun sa dark one, sa Dizzy. Isa ito, isang ganun ko lang tawag ito, nakuha agad yung color niya. Unlike dun sa isa, parang medyo yung first apply, medyo lasaw pa yung kulay niya. So, kailangan ko pang doublein ulit. Unlike this one, one glide, kuha mo na agad yung kulay na gusto mo. Tsaka mas creamy to. Kasi dun sa isa, hindi ko alam kung bakit. Pero basta na ng formula or what, I don't know. Pero, yun, yung napansin ko sa kanilang dalawa. And then this one, yung kanyang, may lasa din to eh, parang orange candy. O parang ganun yung lasa niya. So, ayun. And, i-test na lang natin siya, kung gaano siya katagal, kung wala naman dito pre-name sa packaging. Tanging meron lang issue na matte siya. So, ayun. So, tingnan lang natin kung baka naman isang inuman lang, isang kainan lang, eh, tanggal na agad siya or magiging patchy ba siya kapag nire-apply natin siya. So, ayun. So, balikan ko kayo para sa happy. See you later! So, hello guys. I'm back. So, hindi ako pala kanina nakapag, time check. So, tawag dito, binahin ko na lang yung oras. So, ngayon, ang oras is 11:36. Tignan ko yung video. Ano, also siya pinil, mga 3 o'clock yan eh. So, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 minutes. So, 8 hours. So, ayun. So, after 8 hours, no, in-apply ko tong lipstick na to. Ayan, ganyan na siya. Yan yung kanyang result. Diba? Parang walang nangyari. No, medyo nag-fade na yung sa may gitna, yung kulay. Pero okay na rin. Parang yung kulay niya, nung tumagal, parang naging lip tint na. No? Naging lip tint na ng itsura niya. Pero, pwede na rin. Parang, kahit hindi nata ko mag-retouch siya. Kasi ako ma-retouch na tao. Basta ko ano na ako nung umalis ako ng bahay. Hanggang pag-uwi, yun na yun. Kumain na ako, minom, and diba, lumabas kasi ako. So, naulanan pa ako. And so far, I'm loving this lipstick. So, wala ba siyang kiniklaim pero para sa akin, long-lasting siya. Magaan din siya sa lips. Oo. Hindi siya yung tipong mararamdaman mong may certain na lipstick. Hindi. And then, hindi rin siya dry sa lips. And then, very, very affordable. So, 149 pesos lang. And then, ganito ka ng lipstick. O, diba? Sangkap pa. And then, ano pa? Try natin siyang i-reapply. Tingnan natin kung magiging patchy ba siya or what. Okay siya guys, nakaproblema pag nire-apply mo siya. Hindi siya tulad yung mga lipstick na pag nire-apply mo na, or once na natuyo, nabasa na siya, tapos natuyo, pag nire-apply mo yung lipstick mo, nagiging, parang, minsan nagbipitak-pitak na yung lips mo, or kaya, tawag doon, yung nga patchy na siya, yung namumuumuo na yung tignan pag nag-apply mo. This one hindi, ayan o. Diba? Parang wala lang. Ito ang ganda niya. I guess bibili pa ako ng iba pa nilang shade na ano, yung mga nudes at saka mga pink na lipstick naman nila. Ang ganda niya. Oh, ayan. So, super thumbs up sa akin yung lipstick na to. So, go guys. Bili kayo ng lipstick na to kasi hindi kayo mapapahiya sa lipstick na to. Sa akin ha, para sa akin, hindi kayo mapapahiya. Pero syempre, iba pa din yung say it for yourself, yung ganon. So, yun. And, yun lang yung masasabi ko sa gusto niya to. And, don't forget to like this video if nakatulong ako or maganda yung pagka-review sa product na to. And, also, don't forget to subscribe to my channel. And, that's it for today. And, see you again on my next video. Bye-bye!